oras na guys? 2:49. Tapos alas 3 yung ano ko doon. Yung oras na pag-practice namin. Bibili pa ako ng juice at gatas. Doon na lang sa tindahan. So yun guys, nandito na kami at umikot lang si Kuya Noli. Ayan na. Ayan na yung Mariners. Punta kami dito sa may... Dito guys. Hello guys. Oh, sige. Doon yan kasi guys. Ito. 7-Eleven. Hello si guys. Oh. Ay, saan mo dapat doon? Oo. Tapos? Kasi diretso ka, tapos may paganyan, tapos ang labas mo yung Pero okay lang. Okay lang. Kasi doon ako sa annex eh. Ah, doon na ka? Doon ako sa annex. May Alex pa pala yun doon? Oo. Ang pamira mo buhay. Hello, sige. Alam mo kasing Marinis, ito lang. Ah, okay. Dito na lang. Hindi, sige, malayo na lang. Bibili pa ako sa 7-Eleven ng juice. Oh, sige, sige. So, inikot ulit si Kuya Noli. Ay. Ikot ka doon. Sapan ka doon. Oh my gosh. Yan ang truck. Nakakatakot pag mag-drive ka tapos may mga kasalubong kang. Oo, malalaki. Ang diskarte niyan, ilawan mo. Ilawan mo pag gusto mong mag-stop sila. Sabi, Ilawan mo sila. sabi ko ako na mag-drive. Charot. Ayan, dito, bili muna kami dito sa may 7-Eleven. Gantay na lang ako. Ah, opo. Langanin yung parking. Langanin ang parking. Hala, ang daming truck, malalaki. Let's go. Amo talaga? Amo ay. Amo. Amo. Punta na kami ng annex. May anis Ayan, oh. pala yun. Oo, yung ano, gym. Malit lang kasi yung sa loob niya. Yung mga intern. Ah, may criminology rin dyan? Wala. Ano yung intern yung nagpapaan dyan sa, ano, sa kalsada. So yan guys, yung annex. Ito? Oo, annex yan. Ayun o, may nag-arano nga dyan o. Tapos ayun yung inanan barko. Kita ba sa video? Parang hindi, malayo-layo kasi. Kita naman yung barko. Yung barko? Buro barko. Barkong semento. Barkong simento. Barkong semento. Tapos dito na ako bababa. Dito ka? Ah, doon po sa unahan na ano. Doon sa unahan na gate. Ayan. So ayan. Thank you po kuya. Sige. Thank you so much po. Ayan. See you na lang when I see you. Thank you po sa sponsor. Kay Sir Ruben and kay Sir Jojo po. Thank you po kay kuya. Ingat sila. Ingat sila. Sige po, bye-bye. Ay, yan, bye-bye. Ingat po. Thank you. So yun guys, si Kuya Noli, pauwi na yun. At pupunta muna ako dito sa Alex kasi nandito si Bethany. Ay. Okay. Nandito si Bethany sa Annex. Tapos lipat ka sa ibang ano. Sa lugar galing. Hindi mangugas si Kennedy. So yun guys, si Bethany. Hi Bethany! So marami silang nagpo-practice ng flare. Kahapon ka na. Tapos yung mga bigat na. Yun guys, nag-mix na sila si Bethany. Bethany! Uy, Bethany! Dahil ano kasi dapat yan? Ilan lang? So yan, kailangan mag-separate yung juice. Yung juice ako. Yung milk sa, ano, sa ilalim. Tapos yung juice sa ibabaw. Kapitan na, hello. Pag-inalo yan, basta ka lang alam. Pag-inalo. Sabi kasi ni Sir, mag-gaya tayo eh. Kaya pinala ako mag-gaya. Kasi yun, halo lang. Ano? Si Ram. Ano? Ano ka kasi dito sa lang? Gayon. Malapit ka.
Bubble gum. Bubble gum. Teka lang ang Bakal kang kuya. Hindi, kasi ano. Like ka. No. My God. Ah, Sandy. Sorry. So, yan siyang road kay Sandy. Ang pretty ni Sandy. Second year. Yung second year. Like ay wala. Ayun, sorry. Like ka pala naman. Lamit ako hardwood. Ayun na guys, yung tubig. Nagpa-refill kasi. Busy si Bethany. Ayan, nag-mix. Anong minimix mo? Ano nasa loob? Wala. Wala? Ano yan? Ice, egg, wala. Lime? Lemon. Yung lemon. Tsaka yung ice. Tingnan niyo yung ano niyan. Yung kalabasan niya. Sige. Dali, ako na. Bidyan mo ako. Dali. Ganan. Dali. Dokpan. Isa pa. Uy, Bethany, ayusin mo man yung video. Nandito ako. Wala na ice, Bethany. Okay na, tapos pa. Try mo to. Ang lamig guys. Ang lamig sa kamay. Siguro na. First step. Uy. Ay, ano, diba? Yung Bethany. Kuya, ano nga ni? Kuya, huwag kayo na. Or hindi pa? Pwede na na? Ako lang. Matagal daw yun na shake. Oh my God. May ano yan, alam ko, Wala yung cake. yung parang spring sa loob ba? Masaan ba? Para mag... Pwede na tanaan? Pwede na yung tanaan? Kuya, pwede tanaan? Wala man yung cake. Walang yung dami. Wala lang kasi. Maray ko matan mo yung Istro mo na rin. Ano sublo? Pwede na, Bethany. Seryoso. Yung ikaw pa magtanaan, ang gibo mo. May kulay doon pala. Kita mga bulong. Dapat matamis. Kami na lang ma-decide kung mag-iyan pa kayo sa bus or electric car o sa akin lang. Pero sa tingin ko na Pwede kang ginituturan mo ako ha? kung si Sir Nerd is... Turan lang ang magikuha ni. Oo, tuturan mo ako. Pero walang gin. Oo, okay lang yan yung walang gin. Ulit ka gano'n. Ay, wala yan na spirits. Walang gin. Pero ganyan din yung gano'n. Kasi. 45%. Taga Bethany, ikaw na talaga. Di pa man, dapat matagal yung coaching mo. Umbrella, walang umbrella. Walang, ay, ano bata? Buto ba dami? So, ito yung second na nagawan na. Uy! Sarap. Sarap. Ano ba na yun? Ano yan? Tapos yung color blue. Kuya, pabot nga pa ako ng color blue. Color blue. Yan na maliit. Isang po. Tapos, pagkataas niya yung mix, bubusin niyo. After. Big egg white. Not yun. Egg white. Egg white. Yeah, yung kasi. Yung lemon juice. Yung nag-green. Eto. Lemon juice. Yung nag-green. Yung nag... Malit lang. Gusto ko kaya yung ano. Ito kaya, itong mga juice. Ano na yun? Gusto yata sa akin. Oo, pwede. Kaya lang, ang gagawin mo, Okay na. Tapos... Beta rin pag hirap po sa... di ba orange? Di ba orange? Alisin mo. Tapos, pag ano, di ba pag nilagay niyo ito, pag nilagay niyo ito, hihilahin ka. Oops.
panaya ko yun kung gusto ko ngayon, ano, dito ko kayo sa taas. Antay nyo lang dyan, lalagay nyo na alcohol. Wala. Hindi na alcohol. Alcohol. Hindi ko kung bakit. Yung alcohol, kasi ang density ng alcohol, sobrang nipis, na mapupul talaga siya sa mas mabigat na alcohol. Very good. Kaya, lalagay kayo ng alcohol. Ang lamig! Gamit kayo ng alcohol. Lalagay nyo. Tapos, lalagay nyo. Dito ni Manny po ito. Hindi ko yan. Dinig ko yung yelo. Ay, sinasabay na talaga dito yung yelo. Para Mali po to. Kasi pag kaya nilalagay na para. So, ang mangyayari, ganyan na siya. Kaya yelo na lang. Ito, kaya. Kasi, may alcohol na. Nandito po nga siya. Nandito kay Holly. Ganda. Cutie. Bagay sa pin. Bagay Kaya sa... sarado. Bagay sa dress. Kayo naman. May gin. Kaya. Kasi nangingin. Ano kasi? Ayun na. Ayun na. Yan ang inumin. Titikman na. Ako ba? Ano ka po yun? Ayan, hindi pa nahalo. Hindi pa nahalo. Kaya ako dapat talaga yan. Kasi nasa taas yung alcohol siya. Hala ka. Bad. Yung sa'yo na hindi. Tubig. Kape. Tubig ka. Asa na yung free chifik ko? Tamis. Ang pait. Oo, Coffee na lang. Coffee na lang sa akin. Pagkatapos ng ice. Orange. Hinalo na. Bilayer yung. Ay, na. Bakit maguglong? Bakit ka? Alcohol. Yung alcohol. Kaya ano talaga? Super light. Pag natin yun pag nalayer niya na, ano sunod yung gagawin pag tapos naman? Halo na. Halo na. Para hindi siya makakapa. Ano nga to? Yung malaki. Mali. Malaki ito. Ito ka mag... Ay guys, pag sa shot gas, walang ice ha. Kasi iba tapon niya. Magaling. Parang nagtagas. Mabiratan ko yelo. Oh my God! Charis. Oo eh. Sige, sige puno. Sige ba? Hanggang... Dapat sa middle ka mag... Kulang. Kulang yung ano Yan, dapat. ganyan. Ay, Yan. Pero kulang ka sa mix. Walang sa mix. Dapat bigyan mag ano. Diba yung Bethany? Galing. Ng garnish. Alin? Galing. Yan. Kulang man girara. Di ba ganun kayo? Galing. Walang yung... Okay na yan. May yelo na yun. 3, 2, Ang dami na kami. Ah, dapat pala naman. Harold talaga. Basta say niya. Wait, guys. MFC yan. MFC yan. President. Tikman mo. Ito na. Ayan, ano yan? Ano? Tikman ko. Pwede na ito, tikman. So ano? Ulit na hindi. Ano? Puro bula. Sige, sige. Wait lang. Kaya guys, bala kung anong paano nga. Ah, dapat pala. Ang texture niya, matigas na dun sa loob. Kasi pa na baga nalulog pa. Kulang pa. Mas matigas pa daw nung hindi nagagalaw kay. Ang pait to. Ang pait. May alak na kasi to guys. Mati ka dyan. Meron na tong ano, spirits. Holy shot. Holy shot. Holy shot, inumin mo yan. Holy shot. Inumin mo yan. Ikaw mo daw gila yung digdig. Hindi na, Bin. Huli na lang. Full shot. Isa na kayo. Huwag na mag-garnish na kainin ko. Mayroon pa dyan. Para magmukhang... Baka ko yan ano gagawin na nagdadagay. Try ko. Kick out ka na. Lagyan ko nga ng gin. Ala, sala. Huwag na ka na mag-gin. Huwag na. Ayaw. Pait. Wala. Masaya. Kilalatay kang tao ka. Hello ko, yan. Idol. Ay, vlog. Ay, idol. Mga gigil.
Reynan, Naka-vlog na. Tia, say hi! Say hi to... Say hi to our YouTube channel. Say hi sa vlog ni Kathleen. Focus mo man, Carlo. wala. Ay, pwede man yung gamitin. Pero hanggang na sila siya. Di pa ako nakabot. Di pa ako isip mo. Di pa ako, you know. May si Kathleen na bading. Lagyan mo lang sa Go, Kathleen. Sobrang, alas 5 na. Pagkatas naman. Bad kini alas 7 makaulit na. Diretso yan. Kasi yung mabigat mo. Tapos, top up mo yun. Till I met you. Kung nasaan guys yung ano, yung liquid, dun yun din na. This feeling seems to grow Tapos pataas yan, pataas yung every part. day. Bye-bye. I love you. Yan, yan. Susaro tayo pa nakakakito. Oy, di pa nag-ano Di pa nag-inom Oy, yun, di sir. pa delay Magano ka muna. So yan guys. Full shot tapos Rainbow. layer. Ano tawag dito? Rainbow shot. Rainbow shot. Wal ka nga. Tapos sabihin natin. Mahurag talaga vlog. Iba talaga vlog. Iba talaga. Sige. Grupo ko masira. Naging black water. So, Naging clock daw. Nakadupso. Sira mo? Oh, full shot na. Full shot full shot na yan. 1, 2, 3. Pero na nagkinom-kinom ka. Sige. Ikaw na. Galing. Huh! May anak ka. Bali ka. Bethany! Lasing na ako, Bethany! Uwi na. Lasing na. So yan guys, pauwi na kami. We're done. Ayan. Lumabas na din sila. Lasing! Let's go! Yeah! Follow me, subscribe! Ayan na. Guys. Bye-bye! Sige! So yun guys, labat na din ako. Bye-bye na. Bye-bye! Love you all. Bye-bye!